May pa ako. So yan guys, nandito na kami sa kalsada. Lang dat? Dansa. Ito na nga yung highway dito sa amin guys. So ayun guys, ito pala yung puno ng suha. Puno ng suha. Gagawa kami ng sangkalan. Ito guys, malaking suha. Kasi titabas na eh. Ha? Ano ito? Arat alam? Ha? Katampa lang ito ano. Ito pa lang may katampa lang ito. Ano do rin na pigsa ampo. Ang nga mga parsyak. Sangkalan guys, sangkalan. Yan. Boring. Kapag likaw-likaw. Dapat ganito yung tabas niya para hindi siya mabiyak pagka nalakasan yung pagtaga. Sabay hindi bus ko lang basta ito kanya. Hey. May pa ako. Amat kita ano. Tidos. May pa ako guys. Oh.
Perde ba? Ne, buwawan na eh. Asawa mo na. Sana din. Mga penasa. Ang gamis ha. Ayun. Ayan. Pa natin mo tabtabang tinigid na kasi na. So yun guys, bali dalawa itong nakuha natin. Ito yung isa. Pinalatan ko lang. Ito yung makuan guys, matitigas na sangkalan. Hindi ano, saka hindi nagdudumi. Yung iba ka kasi pagka nababad sa tubig, wala na. Sumasama yung kuan, yung ano, itong kahoy doon sa hinihiwa. Samantalang ito maganda ito. So yan guys, ito na yung sangkalan na ano, na kinuha natin dalawa. Ito, tsaka ito. Nahugasan ko na din siya.
Ready to use na siya guys. Ito pang sa Ricardo. Pwede sa mga Ricardo ito. So mga karne naman ito. Ito na yung kusina natin guys. Dito ako nagluluto guys. Medyo madilim nga lang dito pagka wala yung ilaw. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama na naman sa akin sa video na to. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Ayun guys, ingat, God bless, bye bye.